Ayan, hello mga charat! Magluluto ako ngayon ng aming tanghalian. Ginataang hipon na may kalabasa. Yan. You see. Magigisa na ako. Okay. Let's go. Yan, magigisa na tayo. Gisa-gisa na. Gisa time. Gisa. Sibuyas. Bawang. Okay. Ayan na. Nasusunog na. Ayan. Tapos ngayon, lagyan natin ng luya. Yung iba naglalagay ng luya, yung iba hindi. Pero ako laging may luya. Kadkarin. Ay. Ayan. Wala. Ngayon, lagay ko naman na yung okay na siya. Gata. Yan, lagyan na natin ng gata. Shoutout sa nagbigay ng gata. Wala na kaming gata. O, yung aming sponsor ng gata. Di ba, putpot? Oo, tapos na. Kailangan maluto yung gata. Para walang sumakit ang tiyan. So, yan na. Okay na yung gata. Kuluin muna natin mga 5 minutes. Yan. Para maluto. Takpanin. Yan, takpan muna. Pakuluin muna ng mga 5 minutes. Saka natin yan balikan. Ayan na nga. Nakalimutan ko na siya. At umapaw. Tararat. Yan. Kumulo na. Lalagay ko na yung ayan, malapot-lapot na siya. Lagay ko na yung sitaw. Sitaw ba to? HARICOT VERT. Hindi yan sitaw. Walang sitaw. HARICOT VERT yan eh. Umapaw siya. Nakalimutan ko. Ngayon, lutuin natin tong sitaw. Ulit. Natin ilagay yung hipon. Kuloyin natin ulit siya. Masarap yan. Takpanin. Ulit. Let's open na. Baka luto na. Yan. Bubbles na siya. Bubbles na. Lalagyan na natin yung hipon. Epon. Lagyan na natin yung epon. Oops, the ipon is here. There you go.
ça règle. Oh, wow. J'ai faim maintenant. Tafa. Okay, up. Yan. Oh. Then, ilagay na natin yung... Ano to, Eddie Boy? Anong tawag dito? Nourriture. Ano nga ang tawag? Je sais pas. Putirong! Ah, pardon. Kalabasa! Ah, c'est ça, kalabasa? Si di putirong. Ah. Hindi niya alam. Paano yan? Ay, naku, Isay, Eddie Boy. Hindi ganyan ang maghalo, anak. Tap. Madali lang lutuin tong ano. Parang napakasarap ng... Kasi... Kaninang binawalatan ko siya. Dis-moi ça. Oh! What? Attends, redis. Qu'est-ce qu'il y a? Ay, tanggalin na. Tanggalin. O, di ba malakas ang hangin, kaya mga halaman ko sa bintana. Non, c'est Tanggalin. Sa si Di Adeng. Ah, Ano bang kulay yung sa'yo? bah rouge. Wey! Ben oui. Tatakpan natin ulit. And we'll come back after 5 minutes. Lakas ng hangin. Grabe sa labas. Oo. Ligasong iayos ng table. Kakain na tayo. Maluluto na. Kakain na kami. Okay, let's check the pudang. Taran! Oops! Ayan, luto na. My God, ang sarap. Sarap sana ito kung maanghang eh. Kaso yung mga bata. Kain na tayo. Okay. Ayan. Okay na. Kakain na. Talala. Sarap na. Ang aking ginataan. Yes. Kakain na kami. Hindi. Kakain na kami ng gulay ng aking ginataan. Kulay. Yes. Ito yung sa labas. Oh. Makulimlim. Ang labas ng bahay. Opening doors. Yan. Ay, may naglalaro pa rin. Bon appetit. Correct. Ilapit mo siguro yung ano mo, plato mo. En fait, c'est quoi le truc orange? Ano ba, Eddie Boy? Hein? Ano daw? Petit rond. Pourquoi t'as pas enlevé la peau De? des crevettes? Dati naman, ginagawa mo yan, Eddie Boy. Sayas. Lahat gusto nyo ngayon, madalian eh, oh. C'est chaud. Okay, en plus. magmadali ha. Ginataang gulay. Allez, manisye. Malamig? Kanin ka mo. Sinta. Yung kanin, malamig. Ha? Mainit. Si Diboy, oh. Dali mo dito yung supala, anak. Supala. Ay. Ito. Ano yun
ni Isayasan. Ah, c'est chaud. Pas. Oh, kasi maglaro ka pa. Naglalaro ba Magtelepono ka pa. Hanap ako. Kumakain. Hanap ko ng... Kumain na. C'est très intéressant. Alors, mga chararat, if you don't understand French, you can quit now the video. You can skip. Ano na? Hirap na hirap si Idiboy mag-Tagalog. Oh, pati English mo, hindi mo na rin magawa. Je sais pas quoi dire. Bye! Mga chararat. Magano... Magano? Wala yung script mo, hindi mo nagawa. Mag-subscribe kayo po, Wow! Mag-like, Ali! Pindutin niyo ang bell button. Encore! Encore! Et après? Kumain na tayo. Okay, kakain na kami. Boy. Ay! Nakita niya pa. Ano Saya's plate? Welcome back. It's time for our news program for children. Is that Ayan, natapos na nga. Oh, nag-doorbell si Daddy, di ba, Sayas? Tapos na kami, ito na lang natira. Oh. Sarim! Wala na ring rice. At yung aking plate. Ayan. See? Tapos na, yun na lang natira. Yan na lang, wala ng rice. At wala na ring natira sa kasama ko. Ako na lang naiwan. Ayan. Tawag to ito. Tatayo ko lang. Hindi ako makatayo sa busog. Wala na. Yung aking mga kasamang kumain, naglalaro na. Oh. Hein? Alors, tu dis quoi?